guys, for today's video guys, missing ako ng maaga para sabihin sa inyo na may panibago tayong vlog na gagawin today. Isang vlog na may matutunan kayo ngayong araw. Mag-i-install tayo ng water heater saka water filter. Alaman nyo kung ano yung water heater saka yung water filter. Yung mga wala pang idea dyan. Itong pag-install natin, natutunan ko lang din naman tong pag-install ko dahil yung partner Chris Makasod. Subscribe nyo yung channel niya. Ito yung YouTube channel niya. Yan. Ito, marami kayong matutunan sa kanya kasi content niya. Install siya ng water heater, nag-install siya ng water filter, naglalagay siya ng cop light. Let's go na kasi malilate na ako. Magkita kami dun sa pagkikitaan. Yun. So kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe my YouTube channel. Ito, yan. Mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking mga videos. So paano guys, puntahan na natin yung i-installan natin, baka nag-aantay na sa atin. So mamaya na lang. Bye-bye! Lagi nyo na lang po yun. Ang ano nyo lang, ganito na lang po. Kaya na lang po ano mag-switch. Tapos, ito po yung ano niya, init. Temperature. Tapos, ito po ma'am, yung off-on nyo po, matatanggal na po si init. Pero yung tubig po, tuloy-tuloy pa rin po. Yun yung difference sa dati. Yung isa kasi po ma'am, yung push on off nyo ba, tanggal si kuryente sa kasi tubig. Oo ma'am. Ito, tanggal na po si init, pero tuloy-tuloy pa rin yung tubig. On po natin. Ay ma'am, 5 seconds na po, mainit na po siya. Hey. Alright. Oh, nice. Hey. Ayan guys, hinahanap namin yung blue pipe yan. Nakita nyo kasi
wala siyang ball valve dito sa loob ng bahay. Ayan. Kasi dyan tayo kukuha ng connection para dun sa water filter. Hanapin muna natin. Nakita na namin yung pinaka-inner ng bahay. Papasok sa bahay niya. Ayan ang break niya. So dyan tayo makatap ng water filter guys. Wait lang.
ganito yung side nung ano niya, sir. Naka-off yan. Naka-off yan. Lahat yan, naka-off. Ngayon, sir, ito si labas mo, sir. Yung pinaka-main mo. Tapos, Galing doon sa ano? Galing doon. Opo, sir. Ah. Tapos papasok po yan dito. Ngayon, ang purpose po nitong bypass, once na naglinis silang caster, o kaya may repair dito, pwede nyo pong Buksan. patayin to. Ayan, kaya, ayan. Panaglinis, oh. Tapos, i-on nyo po to. Para tuloy-tuloy pa rin po yung flow ng tubig. Makagamit pa rin po kayo ng tubig. Pag may flashing, gano'n. Opo, sir. Ngayon, pagka gusto mo nang gumamit ng filter, sir, off mo lang to. Tapos, ito, buksan mo lang. Buksan mo itong dalawang side. Nakakit ngayon siya sa first stage, sir. Second stage, saka third stage. Ngayon, habang umano yung flow ng tubig, sir, yung pressure niya, sir, ilabas mo, pipindutin mo ngayon. Ito yung hangin. Siyempre kasi, di ba, papasok si tubig. Maiipon yung hangin niya doon sa loob. Dapat i-release mo yun, sir. Araw-araw, hindi. Kada palit lang, sir. Kada palit na. Apo. Ayun, sir. Katulad niya, pag ganyan na po yung ano niya, tubig na po lumalabas, okay na po yun. Okay na po yan. Ito, medyo may hangin pa po yan. Tagal yan. Tanggalin mo lang, sir. Yan. Ayan, katulad na, wala na, sir. Okay na. Okay na yan, sir. Papasok mo yan dito, nakapilter ka na. Ayun, pala. Patay-patay pag nag-flashing. Apo. Papatayin niyo lang ito lagi. Papatayin niyo lang ito dalawa lagi, sir. Tapos, buksan niyo lang. Tapos, ang palitan niya, sir, 3 months. Tapos, 6 months to, second sa kapil. Okay. Ganyan lang, sir. Ang purpose nitong patente, once na nag-repair kami, sir, i-thread lang yan, sir, tatanggalin mo lang. Para hindi yan buo tanggal. Ayun, tama. Naglalagay kami ng patente. Ang ganda. Natapos na yung ano natin, install natin ng water filter sa water heater. Ito yung kabuuan ng water filter natin, guys. Sobrang init. Kaya medyo natagal lang kami. Pero salamat sa panonood. Salamat sa mga nagsusubscribe sa akin. So hanggang dito na lang, guys. Thank you. Bye-bye.